Morning! Ang aga nagising ng ating bata. Nagtingin-tingin na siya like. Nandiyo mo na. Gusto niya talaga dito sa aking tiyan. You hear mommy's heartbeat. Say hello. Sleep na. Kus gana, oy. Kus gana, my baby, oy. What's that? Ano? What's that? Tutok yun. Tutok yun. Hello, what's that? Ano na nakita? Hindi. Didi deh, didi. Didi deh nak siap. Cus. Dah. Bayi. So early. Huh? You sleep just now. Did you sleep last night or did you stay awake? I sleep. But I keep waking up. Pumunta ako sa kwarto ni Wayne dahil yun nga, di ba nasabi ko sa inyo na hearing test ni Jack. Tapos, nung nagbasa ako nung mga, yung nandito sa ears niya, yung sabi nga ng iba, swerte daw yun, huwag daw ipatanggal, yung nandito ba sa ears niya. Pero nung nagpunta yung health visitor dito, tinanong ko siya kung may ano ba yun, may masamang meaning ba, masamang meaning. Yun yung kinakawuri namin dahil ang sabi niya sa akin, indication nga daw yun na mayroong hearing loss. Today, malalaman natin yung result ng hearing test ni Jack. Maayang maaga, kung nag-iyak-iyak sa Inday LG ninyo, kita nyo, nagaghag kami ni Wayne. Maaga ko nag-iyak dahil nga, pagbabasa natin sa Google, bitaw kay ang mga meaning doon, mayroong ganito, baka mayroong ganyan, mga health problems daw na worse na yun yung aking utak, parang sumasabog na ang dami ko natulog, iniisip na, hala, uy, ayok, okay lang itong aking anak dahil ang daming result sa Google, kaya hindi sometimes maganda na magbasa-basa dahil nag-worry ako ng mas malala pa. Test niya. Meron silang test na gagawin, ilalagay dito sa ears ng bata, tapos basta meron silang ilalagay dito at mag-react daw yung bata pag okay ang hearing nila, ilalagay nila na okay ang hearing ni Dudong, ito, both ears is okay, ganito, ganyan. So, we'll just pray okay lahat. Dahil alam nyo yung hindi na naghilak-hilak intawang ko sa sarapan ni Wayne. Kinaguri nga ako, honey, I hope okay lang. Sabi ko kay Wayne, sabi ko sa kanya, honey, I don't care if we don't have a lot of money. Sabi ko sa kanya, I don't care of anything now anymore. All I want is healthy yung ating anak. Dahil every time, yan yung kinaka-worry as a parent na pag meron kang newborn, and until now, sa kay Jessica at kay Jenny, na healthy lang kami, ganun. Ganun yung sinabi ko. So sabi ni Wayne, si Wayne nag-worry din siya, ganun, ganito, ganyan. Madami pa kami mga test na kailangan gawin, madami pang mga result na kailangan naming antayin. Mga blood test ni Jack sa mga madami silang ginagawa. So, we'll just see. Are you eating one or no? Jessica, stop it! Jessica, stop it! Put it there! Sobrang liit. Okay, get na the ice cream. Which one?
Hello? This one. And this one. What is this? Soft. And this one. That one is not ice cream. That's an oyster. orange lolly. Okay? I want it. Is that okay? Yeah. Or do you want to change it like that? I mean, two of these. Here you go. But she's itchy with that. Wait, then mommy will find drink. Madam. We can't go yet because you can't drive your scooter. You're eating ice cream. Is it yummy? One hand. Is it yummy? Yeah. Ay mga anak ng mga kuan dito oh. Anak taga bukid. You want some wet wipes, Jenny? Now. No. Yeah? After I eat. Okay, after you eat it. Come on. Did you put it? Good job. Ayaw talaga ni Jessica maglabay-labay ng basura kung saan-saan. Boy, Jenny. Ang samang ka. Wipe your face, oh. Come on, wipe your face. There. I don't want my face and my hand. My face all the time. Mommy, I Here you don't go. like my face and my hand. Sama ng mukha ni mo, Jenny. Mommy, is my teeth. Yeah, under your nose is still a bit messy. No more. Jenny. No more. Look at Jenny's face. Ang dumi ng look at her nails, anak. It's so messy. I'm cleaning some edge. Should I clean my head? Yeah, forehead. Come Okay, on. done. Grabe, ang init today. My face feels very... Wow! Wow! Si Jenny galing doon, umihi sa kilid. Kati ni Madam Auring. What? Number 4 pa. Awake day ang Jack? Huh? Wa din ni siya natulog. Ligo na lang talab. Uy. Ang pula niya, ang rashes na, naglabasan lahat ng rashes ni Dudong. Tapos yung kanyang skin, nag-peel off yung kanyang skin. May nagsabi sa aking Dudong, kay mukhang Bisaya daw si Dudong. Antayin nyo naman na mag-glow up si Jack. Oy, hindi pa nga siya nag 1 month. Ilang weeks pa lang ito aming baby, no? Bisaya na Bisaya daw yung mukha. Antayin niyo mga tita kay mag-glow up na si Jack na mo. Nung pagkaanak, iba yung itsura niya, sobrang puti. Tapos pumula na siya. Ganito din man si JJ at Jenny. Ganito sila nung baby pa. Tapos yung yung rashes nila ano lang. Ang dami yun, as in si Jessica dati punong-puno. Ligo na ta Jack. Di yun dyan siya mareklamo na bata ay. Ito, bigay to ni ate. Hindi ko pa na-unboxing yung kanyang mga kuwan. Nandun pa sa giliran kay kagabi. Nakatulog. Intaw ng inahan ni Jack. Hindi natapos yung vlog. Jack na. Silent lang yan siya. Oh? Wala, ganyan lang yan siya. Iga-iga. Tulog-tulog. Iyak konti. Lang no. Good boy man na. Good boy. Magbabat ang baby. Ha? Nagubo sa tani. Gubo mi ani. Uy! Daghan man ang pututot ni. Tumututot man. Ang wata na mo. Hindi yun ni siya iiyak. Ay, kahit nag-CR na siya. Wala. Hindi yun siya iiyak. Laro-laro lang din siya. Okay. Sa ano ko na paliguan ko.
Doon ko siya linisin ng kuan. Kahapon, naligo din ito. Sobrang init na kasi dito. Oh, siya man. Dali. Ligo, may bay. Ligo para lami ang among sleep. Tapos, hindi dayon mi. Ali kay mami. Ali. Why? Hala, si Jack nag-CR mo, nalibang mo noon. Hindi man ka magsabi sa akin lang. Lahat ng tae nandito sa aking bed. Magkaklaro, buti na lang meron itong mat na bigay ni Ate Uni. Klaro lang, wala na bed ni Mama. Nalibang. Klaro, bata na mo yun na mo, CR man noon. Buti na lang may disposable na bed. Ang dali na. Nasa pa, be. Nalibang man. Ibang man ka, oy. Taro, oy. Yung libang-libang, oy. Babat na babat. Hindi naman ito masyadong mainit. Ligo. Ang ate naman dito, taga-cheer. Where's it, Jenny? Good na. Where is your thing, long? Clean ako titin, clean ang pamput, clean ang liog-liog. Agoy, nabasa na si Mami. Jack! Ligo. Let's eat, Mama. Nag-order na ako sa here. I am now. I'm just cleaning his neck. Ilog. Nakapalit na ako ng bedmat. Buti na lang may bedmat binigay si Ate Oni. Yung nataihan niya is yung bedmat lang. Disposable din siya. So thank you for the gift, Ate Oni. Ano? Tita Oni? Clean na mo, baby boy. What's wrong? Ito, labhan ko ito lahat. Para fresh yung kanyang bed. Kaya labhan ko yan pag yan yung nasiaran niya. Ito din, nasiaran niya na. May towel din naman na mauga dyan. Ito, yung kanyang towel. Yung manggitaihan ang imong bed. Ha? Wet wipes. Ang init, anak. It's okay, that one have poop na. Jenny, nasuka si Jenny. Ganyan yan siya. Mana sa kanyang daddy. Si Jennifer. Every time na mayroong parang suka. May suka or tae kahit sa sarili niya. Naano siya. Nadudura. Uy, dirty pa man imong neck. Dahil lang, oy.
Wala kasi mag-hold ng ating kuan, gripo. Hintuhin ko na lang. Bi. Hangat siya, Bi. Hangat, Bi. There you go. Good boy. Good boy. Hangat, Bi. Hangat, Bi. Yan kasi yung very importante yan sa liig nila kay may mga ganyan ba? Puti-puti. Hangat. Hangad naman din si Jack. Oh. Bihangad. Hangad, ano, Bi. No more. Good boy. Doon yan, basurahan. Okay. Maglabas si Mami dayon. Kaya imo manggitaihan. Oy. May gani, may bed mat ka from tita Oni. Didi na ikaw. And then sleep dayon ka. Clean na si Dudong. Ano ko na, palitan ko na yung bed mat niya. Tingnan nyo. Nakasocks yan siya. Galing kang tita niya Uni. Oh, grabe si tita. Goodbye. The best yun mong pili na medyas. Oh. No. Kasi yung medyas na bili ko, nagkakatanggalan sa kanya. Kana lang sa atong blanket ron kay maglabas si Mami. Mamili gyud ta nitong dami-dami blanket. Ay, basura. Kaya. Maglaba tayo. Grabe, parang everyday washing naman ko ani ay. Puti. Ito. Dyan. Wait. Okay. Ganata to. Ngayon, ito, kunin ko na. Tiklopin ko na diretso. Kay parang basa man ba? Magbundok na naman ito doon. Basa pa man, oy. Basa pa, oy. Sa labas na lang yun ako magsampay nito. Oy, klaro man yun, ay. Basa pa. So, sobrang ma-organize, guys. Sobrang na kung organize, basta pala ito. Kuan kasi, mahiya ako kay Wayne pag mabundok-bundok yung kanang labanin. Kaya alam nyo, nung nandito yun, nung hindi yun nagtrabaho. Hoy, everyday naglalaba kahit 10 pieces lang. Sabi ko, sayang yung kurinti, oy. Bahala siya, basta kay. Jenny busy dito sa aming landing, no painting. We have to paint this landing. Very, very messy na landing. Ayun. Ayun niya maglay dyan sa aking bed kay meron daw kuan ni Jack. Uy, ang swerte-swerte ko aking mama do. Kay bakit palagi niya akong nire-remind na. Maghinay-hinay. Mag-ano lang talaga ako maglakad kay. Baka maano daw ako, mabinat. Dito kasi hindi man sila niwala sa binat-binat tayo. Mga Pilipino, very careful tayo sa binat, sa mga pasmo-pasmo, gano'n ya. So, sabi ni mama sa akin, magdala daw ako ng biskwit para yung makain-kain ba sa daanan para hindi ako manginig kay pag yung sobrang gutom. Wala, uy, ang binigay ni Ate Oni, di ko pa talaga napakita yan sa inyo, ay. Kay, nabisi man ako manglaba, uy, ngayon, ihapin ko ito dito, kay Jack! Unsa naman na? Nanguto. Jack poop. The side is not open. Okay, how about Ben? You wanna see? Yeah. Okay. Ano ni? Napul ni Jack. Okay, hindi pa naman ito nag-burp. Oy! Burp sa unta, Jack. I can't open it. Okay, mami. Inabaysan kami order ng
ano yun? Vitamin D. Para sa bata. Para kay Jack. Kaya importante daw sa kanya. Kay low daw ako ng vitamin D pag ano yun? Breastfeed. Kaya nabili na lang ako kahapon. Can you open it now? I think we can get it like this. It's only small. Hindi kainit. Tulog kasama dito. There it is. Shotitas. Oh, vitamin D. Eh. Ito siya. Mommy, what? Yan yung pinabili sa gift. What? Why you need it? Why you need it? 0 to 3 months liquid drop a drop on to nipple or bottle teeth. Allow baby to. Ah, sa nipple ko pa lang. Mamaya na lang dahil pag didi mo baby. Tulog naman ito. Uy, naipa-burp pa. Agoy. Agoy anak. Agoy. Burp sa talab. Sina na. Like that. Katay na your nipple. Ay! He almost fell. Careful, Jack. Ganito yung gusto niyang posisyon sa akin. Kahit pa magdamag to magganito sa akin sa kaso sobrang sakit sa likod. Play outside, anak. Ow. Huh? You have to wear your shoes. Where is your shoes? Ang ganda-ganda ng ating weather for today's station. Kaya nakapaglaban na inyong Inday. Yan lahat yung dinumihan ni Jack. Oh. Super ganda talaga nitong picture na to. Oh. Hello! Magpahulay muna kami dito. Sobrang init na to. What mine? Jenny, is that? Yeah? Jenny, are you done with this? Ha? Hingi ng aking Sprite. Water. You go. You know how to close this? You don't have to do it like that. Just do it like this. Hello guys. Para mag-just now si Inday. Nanginom na lang Sprite. Gipanguhaw ang mga taga-bukid. Oh. What more? I don't want more after this. Nagluluto ako ng hapunan. Fried rice. Tignan niyo ang frying pan. Wala na. 20 years of service. Hindi na siya matanggal yung stain. Ano yung niluluto ko ito oh? Yan, fried rice with meat, a lot of meat. Tapos, sagulan ko ng ganito. Ayan. Agoy, nahulog. Itong rice. Aba naman ako masyadong tulog. Para akong zombie. Ano yung asin? Na lang, malangaw. Yeah? You want this fried rice? Ambot niyo mo, Jessica. There's soup here. Do you want soup?
Laon, ang aming rice, ito man medyo matigas. Is Jack sleeping lang? Yeah. Okay? Luto na yung aking rice. And, ano to? Fried rice. Food ni Wayne. Agoy, nagliparan na ang lahat. Huwag ko yung mga bata, kain ba nito? Kay Marty yan sila. Piki ba? Piki. Really? Are you in the movie? In the BBC? I know, aren't you? Maybe you're there. I thought it Would you was. mind off? He I said, thought "Can I it was speak to your a boss?" I said, I'm the boss of this area." He said, "Are you?" I said, "Yeah." He said, "Could you stop anybody coming to this part of?" I said, "Yeah, sure." Oh, maybe they're filming They're filming. something. He said, "How long?" He said, "2 days." Really? So I couldn't do. Oh my god! Oh my gosh, is it too big? But I didn't know all the police cars and the ambulances and all what was going on. It was all fake. Can I try? Really? Really? Can I Yeah, because try? they're all actors. Ah, Hey, you mean the baby? Casualty. Can I Wow. too That's big? brand new. It's too big. I choose size 5 because they said it's too big for the one. Can I The size. try? It's Can I two style. try? This one and this. Can I There you go. Jessica's uniform, guy. try? Is there a hanger on here? Honey, I want to borrow that hearing ko on. The paper? You know the hearing result? You put it there, right? I think you did. Huh? I think you did. Oh, you might think it's folded, didn't it? In half. Yeah. Yeah, I think it's folded in half. That one, isn't it? Oh, you think he's alright? Huwag na si Baby Jack. Ayan. Yung hearing test niya, dito, hindi ako pwede mag-video-video ng kung ano-anong mga ginagawa ng mga nurses. Kasi, at mga midwife and everything survalo. Dahil iba dito sa kanila yung privacy. Ganyan siguro yung mga British people. Ano sila sa privacy. Hindi basta-basta ka maka-video-video. Basta meron silang mga ginagawa. Lalo na pag walang consent. Ito yung result ng kanyang test. Ayan. So, meron ditong pangalan. Ayan, oh. May pangalan dyan. Date of birth. Tapos, i-cover ko lang yung kuan ha. NHS number niya. Dahil yan yung number niya dito sa hospital nila. So, ang nakasabi dito is hearing screening test. Uy. Hulo ko. Unsa man na siya. Ay, okay lang. Ako'y nagdigwa man. Sorry. Yan. Hulo ko. Yan siya pag magdigwa. Ayun niya ba? Your baby showed clear responses in both ears on the hearing screening test. It is important to check your baby's hearing as he or she grows. So, wala yung pag-urin. Inday LG ninyo. Maraming salamat talaga. Pero ngayon, hanggang ngayon, meron pa din. Pero, kayo nagbabasa nga ako sa Google ba? Kaya yung iba daw, akala ko kasi, while they're growing up, baka mawala yung pandinig. Pero hindi naman daw. Once daw na-check na daw ito, sabi ng Aki, and sabi ng ano ni Jack, yung health visitor, once they check na hearing test, and it's, sabi nila na pag both ears is clear, or yung result nga, nothing to worry daw about. Okay, tinanong ko talaga. Meron kasi siyang ano dito, oh, nakita niyo ba yon? Or i-insert ko yung ibang picture ni Jack dito. Meron siya maliit. Maliit lang naman talaga. Pero yung iba na mga bata or ibang tao na may ganyan, meron silang hearing loss.
Pero not everyone naman. Yung ang iba meron, ang iba wala. So, luckily wala kay Jack. Yes? You can spell door. Door? Yeah. Door. Yeah, door. So many. It's not man. Where is it gone? Where is the search gone? Can you show me where's the search? Na mag-sleep na mo oy no. No. So okay po ang result ng hearing test ni Jack. Sorry kung ngayon ko pa kayo nakuan na update. Ito tinatago na namin tong certificate niya. Certificate ba to? Or ito yung result nga ng kanyang test. So I hope lang no na healthy talaga siya. Yan siya natutulog. Yung kanyang towel is binihisan ko yan. Yung towel niya pinalitan ko. Puti sana yan. Nag-ihian man niya. So yan towel ko, nilabhan ko man yan. Yan na lang yung kanyang higaan. Damgo-damgo na yan siya eh. Kanina pa yan natulog. So, yun lang yung wish ko for now. Sabi ko nga kay mama, ay alam mo ba ma, wala na akong pangharap ma, na madami akong pira, madami kaming pira, ganito ganyan, makabayad lang kami sa mga bills at maka-grocery as long as everyone is healthy, tayong lahat healthy. Tapos, malayo sa aksidente, kaya ang daming aksidente, nakikita ko sa Facebook, kung ano-ano lang, yun mga worry ko ba. But good night everyone, you take care, and happy ako na okay ang result.